Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So guys, andito tayo ngayon sa San Pedro Ili, Alcala, Pangasinan. So ngayon guys, ito po ay binebenta itong bahay na to. So bibilangin natin yung frontage nya. Ayan, magsisimula tayo dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 siya guys. So ngayon, ito po ay dating mamihan to. Itong area na to. Ayan. So ngayon guys, papasok na tayo. Ito guys, papasok tayo. Ayan guys, ito yung binebentang ano guys. So ayan guys, punta tayo sa kabila. Yung asawa niya kamag-anak namin katumbay. Okay po. Ayan guys, dito tayo sa kabila. Oh, mayroon pa dyan Dito sa baba niya, sa baba. sa baba. Ayan, may aircon na rin guys. Oh. Meron pa may CR. Ayan, maluwang din siya. May CR pa. Okay. Ayan, maluwang siya guys. Ayan, maganda pa tong ano niya, sa kesame niya. Ayan. Oh, maluwang rin guys. Pwede pang ano to, lagyan ng bed. Oh, may bed yan. Nandun sa kabila. Oh, may bed daw. May CR din. Okay. Oh, ayan. Meron pang Ito yung toilet niya guys. hot water. Ay, ano? Heater. Ayan, may heater. Ay, ayos, ayos. May heater siya. Ayos, so, ayos, ayos. Malinis pa, malinis. Malinis. Ayan, ito yung ano, yung Cabinet. cabinet. Oh. Ayan, ito guys. Oh, ayan, maluwang rin. Ayan, maluwang rin siya guys. Kita niyo naman. Ayan. Okay, dito tayo sa kabila. Ayan guys, kita niyo na. Maluwang siya. Maluwang. Okay siya. Ayan. Ay, pa pala yung sinasabi niya sa lambot. Okay. Ay, yung kwan niya, yung bagay, yung parang convert ng ganda. Yung para bang may ano. may ano, pag may bisita. Opo. Pero mama ko niya madumi. Okay po. Okay. Madumi daw, oh. Madumi. Sige. Tara. Ito po.
Ay, yan yung isa ka. Ilang bahay po to? Tatlo. Eh, Yun ang parang main. paupa. Paupahan lang ito yung mga guests. Kuso. Oh, yun ang talaga yung house. Ito yung mga ito yung mga paupahan. Ayan. Maganda siya guys, oh. Maluwang. Maluwang yung ano niya, guard. So, pwede pang ano dito, mag-parking mga sakyan nyo. Ayan. Dito ka sana binubuti. Mamaya na po, ma'am. Ayan. So, ayan. Guys, ito sa isa. O yung kama niya yan, galing sa kabila, lagay lang Okay. namin yan. May CR pa rin. Maluwang rin po. Maluwang. Parehas lang yung ano, yung sa kisame dun sa kabila. British style po. Ito may ano rin, no? May hagdan siya papunta dun sa taas. Okay. May CR. Ito, may ano siya. Ayan, maganda tong ano niya, oh. Maganda po tong CR. Ayan, parang ano siya, nasa hotel. Buti. Ayan. Maganda siya, guys, oh. Ayan. Okay. Maganda po. Lahat ng appliances may iwan. Ay, ito may taas rin, oh. Maganda. Dito na sa taas. Ayan, punta tayo sa taas, guys. Yung hagdanan. Bri. Sige kami, kami na lang dalawa. Ayan, guys, oh. Ganda. Maluwang siya. Meron ko naman yun. Ito po, maluwang siya. Ayun, may ano pa siya, may terrace pa ataw sa ano. Meron ko. Ayan. Ayan, may aircon na rin. Kompleto na rin yung Kompleto po. British style po to. Kaya ganyan po yung ano niya, yung style ng Kisame, oh. Kita niyo po. Ayan. makikita yung kwan dyan, oh. Bahay na. Ayan, ito yung ano niya, terrace niya. Ayan, makikita mo na yung mga bahay dyan. Mga kapitbahay. Yung mga bahay, kapit Ayan, ito na rin yung ano niya, harap. harap. Ayan. Yan na po yung harap. Maluwang po siya. Pwede nyo pong gawing parking lot to. Oo, kaya po, Ayan. magawa sila doon sa likod ng Sims. Oh. Mamaya papakita namin sa ano sa likod. Sige. Sige po, tara. Okay, so dito tayo sa ano, guys, sa main house. Ayan, oh, maluwang rin siya, oh. Ayan. Maluwang po siya. Magandang ano to. Ito, meron din ano to. Parang, motor shop, parang ganun. Ayan, maluwang. Ayan, ayan po. Dito na kausapin na may ari. Maluwang po siya. Maluwang po siya. Ayan, malaki yung bahay. Ayan po yung bahay. May ano na rin siya, parang playground. Pwede yung mga bata. Ganun. Laro ng mga bata. Ayan, may mangga na rin siya, guys. Ayan. May mangga. May mangga na rin. Paunahan na lang po sa ano. Sa bibili. Ayan. Kasi marami po tayong buyer. Ayan. Ilan po yung ano nito? Ilan po yung price? $16 million po ang price niya. Ayan. At sa 7,000 square, mga 8 daw yung ano niya, yung sukat ng lote nito. Ayan, guys. Yan yung main house. Ayan. Maganda po siya. Tayo pwedeng tignan doon sa likod. Oh. Ayan, tignan nyo to. Oh, may manok pa. May manok pa sila dito. Panabong. Ayan, guys. Ito yung ano nila, gilid ng bahay. Ayan. Ayan, guys. Malaki itong bahay. Okay. Ito tayo sa likod. Ito po yung likod. Ayan, magandang ginawa dito. Ayan. Okay po, dito. Ito parang ano na rin to. Parang kantin na rin. Ayan. Ayos po. Meron din po sa likod. Dito lang. Dito na po tayo sa likod. Ito yung buong bahay. Ayan, may mga kalamansi na rin. Matanim dito. Ayan, guys. Ayan, may basketball court pa. Half court. Ayan, guys, maluwang siya. Ito yung bahay. Ito yung ano niya. Ito yung likod. Ayan, kita nyo po. Ayan.
Maluwang siya. Ito naman yung tinitignan natin kanina. Ayan guys. Ito yung tinignan ko kanina. Ayan. May daanan rin dito. Ayan. Ayan guys. Ayan. May kalamansi. Ayan. Tapos may mangga na naman dyan. Tapos may septic tank na doon. Ayun. May septic tank. Tapos may swimming park. Ayan. Ayos to. Ayos to. Ayan po. Ito po. Ito. Pati ito kasama. Kasama nitong ano to. Ito kasama nito. Lahat to hanggang dun. Doon sa may ano ka. Hindi ka pumunta dyan. Tingnan lang natin. May pang mga saso sila. Oh. Ayan o. Madami pang ano. Manok na kan. Ayan. Ayan. Maluwang dito sa ano niya. Sa likod. Pwede nyong Ayan, titignan natin sa loob guys. Okay. Maganda po siya oh. Ayan oh. Kita nyo naman, maganda. Ganda tong... Opo, maganda po tong bahay na to. Ayan, kita nyo oh. Ayan. So, ito na. Sa taas. Mamaya na. Ayan. Ito guys, ito yung loob niya guys. Wow, ganda. Ayan. Ito yung ano niya. Hindi, ito po yung one. Dining. So, ito. Dito. Ito
Ito yung parang, Hindi mo may iwan na. ito na yung sala niya. May iwan Oh. na gamit. Guys, maganda. May iwan po daw yung mga dito gamit. Pati yung ano. Lahat ng gamit. Lahat nung, pati yung guest house. Okay. Lahat po daw ng gamit na dito may iwan pag kukunin niyo to. Ayun. Generator pa ha. May generator pa. Hindi niyo problema pag nag-brown out ganon. Tignan mo rin siya. Okay po. Sige po. May Ayan. water heater din. Ayan po yung sala. Ito parang parang minibar, ganon, parang ganon. Minibar. Ayan, may pa. May rep. Ang laki ng rep. Ayan, ito yung kanila, kitchen. Yan yung kitchen, guys. So, dito, Laundry room. laundry. Okay, laundry room. And then CR. Ito. Yung CR nila, maganda. Ito yung pakilo. Ayan, ganda. American size. American style. American style daw po. Ito. Ayan, ang ganda ng kisame. Yan, ang luwang pa. Ayos to, guys. Ayan, may salamin. Ayan, may salamin na rin, guys. Ayan. Ayos to, guys. Ayan. Dito, sa kabila. Dalawang kwarto ng bata ito. Okay po. Ito po yung laundry room to. Ito, room. Ito po room. May CR din. Yun o. Silong, Ayan po. Ito po yung isang room. hindi may isang dapat lang dyan. Ito na po yung parang master. Dito sa baba. Okay, ito. May lukatam di CR. Okay. Ito maluwang po. May Ito yung master bed. ceiling fan. May built-in Dito sa na baba. aircon. Okay po. Sabi mo, Ayan, may aircon na rin po. Ayan, may na rin. May cabinet. May mainit na tubig. Ayan. Tapos may heater na rin to. Parang dun sa kabila. Teres siya kasi. Okay. Ayan, maganda po yung nyo. CR. Maluwang rin, maluwang. ay, pag yan, pag binuksan ito, tiris yan. Teres yan. Ito daw po. Ito. Pag binuksan to, Tiris. terrace daw yan. Maganda siya. Maganda. Ayos, ayos. Mga kabinet. Okay po. Ito po, pinakita ko. Ayan, ito po yung room. Ayan, yan yung bed. Yan po, may iwan po yan. Lahat po ng karga nito, itong bahay na to, may iwan. Pati yung mga doon sa harap. Ayan po. So, ayan. Tapos na. Ito, room din po to, di ba? Ito po, exit. Buksan mo. Ito yung sa likod. Ayan po. Ayos. Ayan. Okay, guys. Ayan. Ito, room to room. Ilan po yung room dito? Dalawa dito sa baba. Dalawa dito sa baba. Okay po. Tapos sa taas. Ayan. May mga laruan pa ng bata dito. Ayos dito. Ayos. Opo, nakita na po. Nakita na po. Okay. Ayan po. Tatas tayo. Sige po. Buo na muna po. Ayan. Gagayad tayo ni ate. Ayan. Okay guys. Siya guys. Sa music room. Wow. Office na yung Ito yung niya. Dali ka na ilaw. Parang office na nito. office ni Ayan. piloto. Computer. Tignan mo yung mga nila Computer room. Ito Ayan. ang sala nila noon. Okay, nag-isupa na dito. Pwede kayong maglagay ng mga niya dyan. Yan. Mga computer. May Mga gamit nyo, mga files dyan. Ito may pang rin. Kasali rin yan. Ito daw. Kasali ano ba to? Yung pang ng stethoscope. Okay po. Stethoscope. Ayan. Kasi mahilig yung Ito po ano to? Room? stock room. Ito stock room. Buksan. room. Stock room. Stock room. Dinasilo po ako. Hindi ko nagdisilaw na dyan. Stock room. Ayan. Ito po parang ano na rin nyo to eh. Sala. Sala Ito nyo. ang sala noon kaya binabayot ko. Okay po. Ito ang sala. May ano ka. Ano, maganda na yung on niya. Yan. Yeah. Style talaga ng British. European. Ito ang pinaka-master bedroom dito. Okay, ito. Ito yung master bedroom ng Yan. second floor. Ayan. Ito eh. Meron pa siyang teres doon. Ayan po. Buksan. Maganda siya, maganda. Ito po, ano po yan? CR. Okay, CR. Maluwang siya, guys. Luwang. Ayan. Ang luwang.
Ayan, maluwang. Kanina pa po atin nakuha ka. Ayan. Okay. Guys, oh. Kita nyo naman. Maganda siya. Parang kates Ayan. siya kasi. Ito na yung ano nyo. May terrace pa dito. May terrace. Wala, hindi mabuksan guys eh. Ayan. May aircon din. Kompleto siya guys. Ayan, maganda siya. Ayan. Unahan na. Una-unan lang guys. Ayan. Yung kubeta. Meron na rin siyang ano, cabinet. In. Ayan. Puro built-in talaga. Pati dun sa baba. Okay. Ito yung, ano to? CR? CR. Ito yung CR daw guys. Oh. Then siya yan. Tingnan natin. Oh, ganda. Talagang ano, yung style niya guys, iba. British style. Ayan. Ganda ng CR guys, oh. Ganda ng CR guys, oh. Yan, oh. Toilet. Yan. Yan, oh. Yan, dyan yung sampay yung mga ano, pwede. Dyan na rin. Dito pala yung ano, liguan guys. Ayan. Yan, may salamin na rin guys, oh. Yan. Okay. Okay. Okay po. Doon ka sa baba para yung i-plus mo hanggang doon sa baba. Okay po. Okay, papakita ko sa inyo yung ano dito sa baba. Yung sala dito sa baba. Ayan guys, so. Ayan. Yun yung ano nila. Yan yung kusina. Oo. Ayan. Ayan guys, so. Ayan, dito. May aircon ka mo dito. Okay. Ayan, maganda siya guys, so. Talagang style niya. Yan. Oh, Europe yan. Oh, Europe. European yung ano, style nila dito. Okay, maganda siya guys. Ayan, ayan, may aircon na rin guys, oh. Ayan, maluwang siya guys. Kaya sabi ko nga, paunahan na lang po kung sino man po yung kukuha. Okay, contact na lang po sa aking number saka Facebook. I-PM nyo na lang po sa aking Facebook. Okay po. Inuulit ko po. Paano kaya? Guys, MJ Ballesteros. I-PM nyo na lang po ako kung sino interest na kukuha to. Lahat po ng gamit dito may iwan pag nabili. Okay po. Thank you. Except yung mga laro ng bata. Opo. Except dito. Except dito. Okay. Okay po. Okay, maganda siya talaga guys. Oh. Ayan. So, thank you guys sa panonood. Saan po? Opo. Ayan, may exhaust fan. Okay. Sige po. Opo. Okay, guys. Nakita nyo na. Maganda po yung ano niya sa loob. Maganda rin po sa labas. Maluwang siya. Ayan. Sige po. Thank you very much. Bye.